पुरुषा भी मांगाई तो पुरुषा तू भी मतलब नाती जन तुम पुरुष तू भी कोम न होतायो तू भी कोम मलि बुतायो तू भी कोम उलान तू भी कोम मई बहा तू भी सहरपन दन सेंट्रल चर्च तू भी lahat ng bahagi ng banal na kasulatan na kasama sa leksyonaryo sa linggong ito ay may kinalaman sa tubig. Ang unang bahagi ay galing sa unang aklat ng Biblia, ang Genesis, at tinutukoy ito ng pasimula ng sanglibutan. Ano ang kalagayan noon? Maglo, walang kaayusan, walang buhay. Ano ang naroon? Tubig. Mabangis na dagat. Tubig lahat. Nadidinig ang tinig ng tubig, ngunit dahil sa madilim, walang makitang anuman. Sa bahagi ito ng banal na kasulatan, ang tubig ay alak ng pagkasira, alak ng kaguluhan, alak ng kamatayan ng lahat. Sa kalagayan ito, nagsimulang gumawa ang Panginoon. Naglagay siya ng panghati sa gitna ng tubig at hinati niya ang tubig. Ang isang bahagi ay nasa itaas ng panghati at ang pangalawang bahagi ay nasa ibaba ng panghati. At dahil sa ginawa ng Diyos na ito, ang tubig na dati alat ng kaguluhan ay naging instrumento ng kaayusan. Ang tubig na dati instrumento ng pagkamatay ng lahat ay naging instrumento ng pagkabuhay ng lahat. Kasi yung tubig na nasa itaas ng panghati ay pinagmumulan, pinagagalingan ng ulan na nagdidilig ng lupa. At ang tubig na nasa ibaba ng panghati ay inayos din ang isang bahagi naging dagat na doon ay natagpuan ang mga isda. At ang ibang bahagi naman ay pinagmumulan ng pangbili ng mga halaman at panghapos ng uhaw ng mga nilalang, hayop man o ibon o tao. Dahil sa ginawa ng Diyos, ang tubig na dati instrumento ng pagkasira ay naging mabuting instrumento para sa kawiyasan ng sanglibutan at para sa buhay ng lahat ng nasa lupa. Ngunit, kung minsan, at sa ating karanasan ay madalas, ang tubig ay bumabalik sa dating kalagayan. Ibig sabihin, ang tubig ay nagiging instrumento ng pagkasira ng lahat. Alam natin yan. Parang ang sanglibutan ay bumabalik sa kalagayan sa Genesis 1. Alam natin yan, naranasan natin yan. Tayo sa Pilipinas, baha, bagyo, tsunami, Ondoy, Yolanda, Ruby, at marami pa. Ilang libong tao ay patay, nawala ng tahanan at ari-arian. Parang bumalik tayo sa Genesis 1. Ngunit, sa Psalm 29, kung basahin natin yung buong Psalm 29, makita natin ang isang bagay na nagpapalakas ng ating kalooban.
Sa buong usapan ito, bumabagyo, malakas ang hangin, bumabaha, mabangis ang tubig, nasisira ang lahat. Katulad sa Pilipinas, kuminsan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, ang mga tao ng Diyos ay sumisigaw. Ano ka nalang sinisigaw? Hallelujah! Purihin ang Panginoon. Bakit? Dahil sa alam nila at naniniwala sila na sa gitna ng baha, sa gitna ng bagyo, sa gitna ng hangin, nagpapatuloy ang paghahari ng Diyos. Hindi niya pamamayan ang kanyang bayan, hindi niya pamamayan ang sanlibutan, hindi na tayo pamamayan. Kunin niya ang tubig na instrumento ng pagkasira ng lahat, at gawin niyang instrumento ng pagkaayos ng sanglibutan at ng pagkakaroon ng buhay. Kaya katulad ng salbista, sa gitna ng baha, sa gitna ng ulan, sa gitna ng bagyo, maaaring tayong sumigaw sa Panginoon. Hallelujah! Purihin ang Panginoon. Paano naman ang bahagi na galing sa Ebanghelyo ay kay Marcos na binasa sa atin? Si Juan ay nagbabautismo. Saan siya nagbabautismo? Sa ilog Jordan, the Jordan River. Ayon sa aklat ni Josue, pangkat na ikatlo, pagkatapos na naglakbay ang mga Israelita ng 40 taon, dumating na sila sa lugar na makita na nila ang lupang ipinangako sa kanila. Matanaw na nila yung lupa, ngunit hindi sila makarating doon. Bakit? May ilog, the Jordan River. At ang ilog na ito ay mabangis, malalim. Upang makatuwid ang mga Israelita, kailangan ng isang himala. Ang mga tubig ng Jordan ay kailangan humintong umaagos upang ang mga Israelita ay makatuwid sa tuyong lupa. Ngunit, paano nangyari yun? Nung panahon ni Moses, ang tukod ni Moses ay naging alat upang mahati ang dagat. Ngayon naman, sa panahon ng Sui, paano mapahinto ang agos ng Jordan? Kailangan na ang covenant box, kasi may covenant box, kung covenant box na yun, nandun yung dalawang tableta ng 10 utos. Kailangan na ang covenant box na ito ay nasa gitna ng ilog. Ngunit paano namang mangyayari ito? Ang mga pari ay hahawak sa covenant box at sila ang nagdadala ng covenant box sa gitna ng ilog. At ganun ba ang nangyari? Sa magitan nito, ang mabagis na ilog Jordan ay humintong umaagos. Ang tubig ng Jordan na alat ng pagkasira ay naging alat ng pagkaligtas ng mga Israelita hanggang sa nakatawid sila at nakapasok sa lupang pangako. Maraming mga ilog Jordan sa ating mga buhay, mga kapatid. At kinakailangan natin ng mga himala. At dito dumarating sa atin ang kahalagahan ng ating pananampalataya sa Panginoon. Ngayon, sa bahagi ng Ebanghelyo ayon kay Marcos, ano nababasa natin doon? Si Juan na nagbabautismo ay nasaan? Nasa ilog Jordan. Mabangis, malalim. Ngunit dahil na sa narating si Juan, ang tubig ng ilog Jordan na mabangis at alat ng pagkasira ay naging alat ng Diyos upang maalis
kalusugan at kasamaan ng buhay ng tao. Paano ito? Ang bautismo ni Juan ay bautismo ng pagpapatawad ng kasalanan. Mabasa natin sa Marcos 1, yung pinag-aaral ni Juan, sabi niya, magsisi kayo sa inyong mga kasalanan at magtatanggap kayo ng magpabautismo kayo at tatanggap kayo ng kapatawaran.